Arestado ang dalawang lalaki matapos na makorner sa isang bypass operation na isinagawa ng Legazpi City Police Station sa Purok 1, Barangay Bagong Bayan mag-aalas 10 kagabi. Kinilala ang mga sospek na sina alias Win, 42 anyos, negosyante at alias Bern, 40 anyos na isa ring negosyante at kapwa-residente ng Barangay Bagong Bayan. Nakumpiska sa mga sospek ang 31 gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga na nasa 210,800,000 pesos. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, nakatanggap ang National Headquarters ng sulat mula sa isang kapamilya ng isa sa mga sospek na nagrereklamo tungkol sa malaking perwisyong dulot ng iligal nitong gawain. Yung taong ini, kaya inapod medyo nahaluyan kami na sinasabi mo mahalnas na personalidad dahil igwas siyang kumbaga nahirapan on the part kan PNP kung paano siya i-operate. Despite na mismong ang kapamilya po kayo ni igwas sa muya ng surat, pinaagi po sa nasyonal pangani dahil nakakaperwisyo na po sa pamilya. So, nahirapan kami on department kung paano may siya makakaigang transaksyon sa saya. So, halawig na panahon na piganomi siya under surveillance. Dati umanong drug surrenderers ang mga sospek noong panahon ng Uplan Tukhang, ngunit muling bumalik sa iligal na aktibidad. Nang magkaroon ng pagkakataon ng mga otoridad, agad silang inaresto. Igwa kita nga ni Arugay ni na mga mismo nang sa citizen ta makahimanwa ta na nagkakaigwa ning nagtataw mismo sila ning impormasyon sa satuya na mismo na sila nagtataw ning impormasyon para on the part campaign mag-take action sa magayon po. Kasalukuyan nasa kustodiya ng Legazpi City Police Station ng mga sospek at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Muli namang nananawagan ng mga otoridad sa publiko na makipagtulungan sa pamamagitan ng pag-ulat ng anumang impormasyon na may kaugnayan sa iligal na droga upang tuluyang mapuksa ang iligal na gawain sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!